ba ay umiinom ng gamot? O ayaw mong uminom ng gamot kapag ikaw ay may sakit? Ito si Gab. Ayaw na ayaw niya sa lasa ng gamot. Tara, basahin natin ang kwentong pinamagatang May Sakit si Gab. May sakit si Gab. Nilalagnat siya. Anak, uminom ka muna ng gamot, ang sabi ng kanyang nanay. Ang pait po, nanay, magiging sagot ni Gab. Tiisin mo lang, ganoon talaga ang lasa ng gamot na ito. Inumin mo ito para gumaling ka na, ayon ni nanay. Ayaw sana ni Gab inumin ang gamot, pero ininom pa rin niya ito para gumaling na siya. Kinabukasan, gumaling na nga si Gab. Wala na siyang sakit. Salamat po, nanay. Magaling na po ako. Salamat sa gamot na iyong pinainom. O, alin sa dalawang larawan ang naaayaw gawin ng isang batang may sakit? Hindi uminom ng gamot o uminom ng gamot?